Water jug na. Water syrup pa. Food.
Tahimik ko lang dito, ano? Ha? Tahimik ko lang dito. Maluto na. Bas na. Di na rin iling kung matagas o daig. Laban-laban na. Ano yun na garo nila mo? Yun na tol. Yun na yan. Pangit man kanito maglana na baka may rab na. Natutustit pa rin yung layo. Ay, hugas na to. Pala, lingaw ko. Yan. Sarabayan na yan. Yun na yan. Karaloy pa kita. Pag swimming mi kang summer na kagi, duwa ka ni binuno mi. Ato. Day manok. Ano ba? Sabi ma iba. Anata ako kato si Perwin Pulutan. Kasi kung tawag ka to, nagaganda si Bangka pa uli na kami. Sabi ko kaya ako. Meron black mo yan. May mga charger ba kaya? Saksaka na. Ako maniyo ko yan. Type C. FC. Ay ko garo dyan ano? Bakong Type C. Papalit ko ng tag diyan ng tag. Wala to cellphone ko. Ano? Wala ko pa eh. Hindi ka mabidyo. Wala ko lang cellphone. Magpaset talaga sa cellphone. Liban ka muna. Kita ba? Sa kabalaw. Tauyuan ka na garo ni. Yun yan. Tara, tumanap-tarap lang tao. Iyo tapos yun na ang maluto ako. Dito na. Kaya pa malabo ko. Kaya masabay. Brightness. Kadiklog. Kulot-kulot na sabaw. Ben sa pagka malabo, punasan mo ang ato. Taglalaki. Palayakan. Tatarogon. Di tama talaga ito mga ilaw. Ay, masis. Hindi ko gano'ng burong. Lumok ini, urong. Kapsi. Naman ka ini kinagamit. Teka mo? Mapapas mga compress ko man. Ah, Click word? iyo.
Ay, puro picnic po, wag. Di, pwede basta ka masuray mo. Masuray! Ito ko yan. Dapat ka na tukulan ko tayo. Nagpapa pa ka. Wala mo tataas. Ano daw? May sisirita. May sisirita. Mama, di man yan mabalyo dyan. Ano? Di man yan kaya dyan. Hindi na tatawag naman. Dahil. Malalim? Motor ka, mambili. Tado ka maglaol. Tataw yan. Ano kayo kalawag sa tigba nyo ito naman ni malalak siya, ano? Ano? Maurag. Paano nakuha? Agap! Ito si Chihuahua. Nagkikit lang. Parang dyan. Parang papag. Kontak luton! Ano? Saan mo dyan? Ito, paglaki niya. Hindi, puta na may lalag dyan. Oh, mga bata. Karawan! Kinakamot lang eh. May kutsara ka rin duman? Hindi na kanya nagdundik. Ano isa dyan, malunay na kumat. Sama ako to kayo, Minik. Malam mo, ano? Sana May all. na to eh. Uy, dito ka na! Ang mga oh. Yan, ano? Nick, ako doon eh. Andok. Andok. Oo, dahil naman. Kain ako, kain. Lami? Lami? Lami ka maayo. Lami ka maayo. Kaji. Dali na kayo. Ito na ako. Ano, plato mo lang eh. Mamuhang ka? Sama ko si Kuya Minik. Tapos ano? Kuya, makakan po. Makakan. Akala mo na pala si Garamit. Malaw. Bago. Mabalyo pa lang doon. Kala nga yun ito sa bangkin. Kapulok-pulok mo ba siya? Pwede. Abo ko talaga kang liog ni manok. Halo yun. May barabalukag. Vlog ka kay Ramil. Itong tay ano to? Namumungnan natin si Bambi, ano? Ha? Na ano? Natutulala siya. Gusto ko rin tig-iisip. Neneng! Uy! Pwede po lang. Wala na lubog niya. Ay, lulubog nito? Nasaan na kaya lubog ni Pano? Ano yung sagpunt na? Nasaan na rin. Kada ka magkawan. Tulog ka tayo ka magtururang. Ubus na Bakay kita! Highway. Ano na eh? Uy, tataw ka man mo. Ano? Ay koton mo. Ha? Ay kot. Ayan. Ilapat mo na. Ilapat mo. Buray. Ilapat mo. Arwel! Ah, galing. Masay, paano mo kita?
Ilaw ba? Hindi, maikot yan paro ka rin. Paikutan mo. Hala ka mo, bago nakamot sa tao dito. Uy, day, magpabalik ka na. Tungon ka mo duman. Tungon ka mo duman. Paano, paano kayo? Okay. Tungon ka mo duman. Grabe ng tao yan. Talak ito. Day, makabante. Payo makina! Itulak ko kaya. Day, paikot dapat ang nag-ano ng kahuri. Oo, ikaw pala din eh. Oo, yan na. O sige na, pabante na, paduman. Iyong. Nararuman mo. Nararuman mo. Sige. Kapat sila! Yan! Alam mo, bilib mo naman. Oh, sala na naman, Phil! Day, maaari ka magkaka ni Boy. Punta, paano ka magkakaya. Di, balyo sa balyo. Sala na naman! Puta kalukuhan niya. Ito. Habang nagatagay. Ano? Ay, dai. Ano na? Sa baybay naman eh. Pagka nagagad na. Tingnan ko magpuntugan. Picture na.